Morning. Okay, so ito na yung second day ko. Nandito na ako sa Baler. Hindi na ako masyadong nakapag-video kahapon kasi tuloy-tuloy yung ulan. Tapos ang hirap maghanap ng matutuluyan dito sa area ng Sabang. Inakala ako na palibasa Lunes, baka mas malawag-lawag. Yun nga pala, long weekend. Holiday din nga pala ngayon. Kaya puno din ang mga hotels and lodging din dito. Kahapon siguro halos isang oras ako naghanap, mga naka 5-6 na hotels ako pinagtanungan, lahat sila fully booked. So ito yung isang napagtanungan ko, ito kay June Homestay. Nagkataon na mayroon silang bakanteng kwarto, 1,500, natawaran pa ng 1,200, ginrap ko na agad. Although siguro pagka doon kasabayan, baka may makita pa rin mas mura. Kaya lang, sayang naman yung chance na nandito ka na sa harapan ng lagar. Okay, so ngayon, picture-picture lang ako dito sa area ng beach. Tapos mamaya, baka magkita kami ng kaibigan ko. Ikot kami na sa mga ilang pasyalan dito sa area ng Baler. Tignan nyo yung kagandahan at samahan nyo rin ako para tignan natin ang mga iba pang mga tourist attraction dito sa Baler. Okay. Salamat, bye-bye. So ito, nandito na ako sa may hanging bridge ng Baler. So ang buong akala ko makakalusat yung motorsiklo dito. Hindi pala pwede. Hindi makakaahon dito. So yung Ermita Hill, next destination ko, nandito sa may kabila ng ilog na to. So yun nga, hindi ako makakatawid dito sa hanging bridge na to, pero meron naman daan talaga ng sasakyan sa may likod ng ilog na yan, sa may tulay. So ikot na lang ako, siguro mga 2 to 3 kilometers siguro. Ayan. So picture lang dito at next destination, Ermita Hill. Dito sa area ng hanging bridge may mga souvenir shops din, so tignan natin, mag-usyoso tayo kung anong pwede natin mabibiling souvenir. Sa Ermita Hill, ito yung bibigyan ko si Albert. Tinampot ko ito sa bahay at tapos samahan niya ako mag-ikot-ikot. Kaya lang, ito maulan pa rin. Ikot namin, natapat na maulan. Pero nandito na, sige, tuloy lang. Medyo patago-tago na lang yung mga electronics natin. Sige, picture kami. Tapos nandiyan kami sa papers. Walang training. Nakakailang hakbang pa lang kami, hinihingal na ako. Bakit pa? May ilang steps kaya ito, pre? May 500? Mga ganun. Ano, 500 to 700. Hingal na kagad. Ayun, dito kami sa taas. Malakas ang ulan. Grabe. Ito. Wala kaming dalang kapote, ito lang maliit na jacket ni Albert. Sana humina para makapag-ikot pa. Okay, nakakita kami ng magandang spot dito sa taas ng Ermita Hill para makita yung kahabaan nitong Baler Bay. Ayan. Ganda. Makikita mo dito, puting-puti talaga. So ibig sabihin, nalalaki ng alon. Kaya naman enjoy na enjoy yung mga nagsasurf dyan. Tapos mayroon pala isang construction na ginagawa dito. From Sabang, iikot ka lang around 7 kilometers para marating itong Ermita Hill. Kasi nga, mayroon siyang ilog na nagdi-divide dito sa Sabang tsaka dito sa area ng Ermita. Ngayon, may nakwenta sa akin yung kasama ko. Mayroon ng ongoing construction para tayuan ng tulay. Ito. So, yung tulay na yan, pag natapos, hindi ka naiikot ng malayo na 7 kilometers. Diretso na kagad from Sabang. Yan, diretso na kagad dito sa kung anong barangay man ito sumasakop sa Ermita Hill.
Nandito kami sa loob ng pag-asa weather station dito sa Baler. Nag-register lang kami, pinayagan lang kami mag-ikot-ikot dito sa perimeter. Pero hindi na kami pinayagan umakit dun sa taas. Ayan. Pinagbawala kami kasi working na daw yung radar na yan. And may radiation, so hindi nila pinapayagan. Dito lang, ikot-ikot lang kami dito sa perimeter. Okay, dito kami sa Di Kasalarin. Ito may entrance dito na 300 per head. Hindi ako nag-show, so kung entrance for government or private, hindi ko sure. Yung nga, pag pumasok ka dito sa loob ng Di Kasalarin, may entrance na 300 per head. Tapos free kang mag-roam dito sa lighthouse. Tapos may cave daw dyan, maligo sa beach. Parang mayroong beach resort dyan, makagamit ka ng cottage. Tapos aakyat din doon sa Artist Village. So doon may mga restaurant na doon pwede makainan. Okay, so in fairness, ang ganda ng mga view. Dito kami sa loob ng Artist Village. So okay, ang ganda, tahimik. Ang nakaka-amaze dito, mayroong isang ganito kagandang ipinatayong establishmento sa gitna ng kabunduan. Parang kung marami din lang pera, maganda to para doon sa mga lugar natin sa probinsya, yung ganitong klase. Tawag nila dito Artist Village. Siguro yung mga artist talaga, mga ka-appreciate nito. Kung may pampagawa lang ng ganito kaganda, gawin mo rin sa probinsya mo. Sabi doon sa araw, ito daw yung Ambassador House. Yan, meron jacuzzi sa gitna. Mukhang hindi nagagamit. Siguro pag may bisita, lilinisin nila yan. Ito. May mga kwarto-kwarto. Siguro ano to? Sa bisita, pag may bisita, ito yung mga room nyo. Ayan. Tapos, dito sa labas nyo, meron kayong swimming pool. Nakaka-inspire talaga yung mga ganito na mag-develop din ang sarili para sa probinsya. Alam ko kasi nung bata ako, ganito yung mga bahay doon sa probinsya namin. Ayun. Parang, yun nga. Kung may konting puhunan lang, mag-build ka ng ganitong klaseng bahay. Ito yung Di Kasalarin Cove. Ayan, nasa kaliwa yung kulay puti, yung Pag-asa radar. Ayan. Tapos dito sa kanan, yung Di Kasalarin Lighthouse. Ayan, pwede akyatin yan. Pupunta kami dyan. Doon sa Ermita Hill, medyo mabababa pa yung kututusin pero hiningal na kami kasi palibasa nga hindi na masyadong nag-aakyat. Mukhang mas matindi-tinding ahulin to. Tanghalin tapat pa, yari kami dito. Pero nandito na, syempre tatapusin natin yan. Isa sa mga nabasa ko sa Pinoy Mountaineer, hindi ko malala kung anong article yan, basta nabasa ko, pag-aakyat ka ng bundok,
Siyempre, nakatingin ka sa bundok, puro pader ng bundok makikita mo dyan. So, it's worth it din na tumingin sa likod. Yan. Ito yung inakyat namin. At pag tumingin ka sa likod, ito ang makikita mo. From the lighthouse. Dito sa area ng Dikasalaring Cove, mayroon pa daw dito sinasabi nilang cave. Hindi pa namin alam kung saan. Pero sabi ng mga nandun sa may restaurant, malarapit daw yun dito sa may ilalim ng lighthouse. So hindi namin alam, dito pa yun or dito sa mas malaking ito. Hindi namin alam. So silip-silipin namin kung mapupuntahan namin. Meron kaming nakasalubong na grupo and kinonfirm nga nila na dito daw yung cave sa area na to. So yun, buti may nakasalubong, at least hindi na kami magpapagod ng subok-subok kung saan-saan, diretso na kami dun. Okay, tignan natin. Picturean natin mamaya pagdating dun. Yeah, mukhang eto na yung kuweba. Tama nga, nasa ilalim ng lighthouse, eto yung lighthouse. Yeah. Ang isang worry namin, low tide kasi ngayon. So tignan nyo yung lakas ng hampas ng alon. Pag inabot kami ng high tide na ito, dito kami sa gilid dadaan, tapos hampas-hampasin kami ng alon. So pag inabot ng high tide, mapapaligo talaga. So ito na yung kuweba na sinasabi nila. Parang sa ano, kuwebang lampas, tagusan na gano'n sa kabila. Ganda rin. Kung lalanguyin to, baka makakatagos din sa kabila, papunta doon sa kabilang shoreline. Ayan na! Malakas na! Malaki na! Ayan na, pumapasok na yung alon! Parang kailangan natin mo. Ayan na! Ang lalaki na! Umaagos na! Tara, tara! Ayan na yung agos, oh! Ang lalaki na! Sige, sige, sige! Hindi na kami magtatagal dun sa loob. Lumalaki na yung tubig. Yan kanina, low tide pa. Mukhang nag-high tide na, pumapasok na yung tubig. Bigla kaming nagulat kasi, ayan, lalaki ng alon. Tapos, bigla pumasok yung tubig. Ayan, tapos, nakakatakot pa dito, nag-amplify yung lagunglong ng alon. Ayan. Medyo lumalaki na nga yung tubig, so babalik na rin kami. Ayan, no? Laki ng alon. Ito, nakabalik na kami sa parking. Medyo nakapagod din. Water break lang kami. As biyahin na uli kami, pabalik na uli kami ng bayan sa Baler. Hatid ko lang yung kasama ko dun sa bahay niya, kukunin yung motor niya. Tapos mag-iikot kami dun sa Baler proper kung ano yung pwedeng makainan dun. Tsaka Tubats, syempre. Okay, kita-kita mamaya sa Tubats.